Shall we begin? Whereby, sara mo na yan! Hanap ka. Kayong dalawa sa gitna, diretso lang ako. Sige. Sige. Buhay ka pa. Sige. Tara, sa likod nyo. Diretso ako. Dito. Kumana niya.
Aray ko. Tinamaan ako, hindi ako makabangon. Brad, suporta. Suporta. Hindi na ako makatayo. Sa likod mo, Brad. Ay, hindi na ako makatayo. Back up, pre. Back up, back up. Lalay, lalay. Hindi ako makatayo. Gapang na lang ako. Sakit lang pa ako. Oh, sige. Sige, lapit kayo. Sige. Hindi na ako makatayo. Brad, Brad. Back up, back up, back up. Pilay pa ako. Hindi na ako makatayo. Wala na rin akong bala. Nabitawan ko yung baril ko. Gapang na lang ako. Suporta, back up, back up. Back up. Back up. Mga pre, back up.